Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga luksami mga pagriami mga Muslim sa kuliling pungampungaranaw mga pagriami sa Leo Pilipinas. Ginkakilay niyo na nag-iiso pimurkan wallah PM2 niyan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kasi ini ang kilenyo na napatut so ang gilubasan kaya mama sabab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ini suku yang suka bunuh si ko sakatau Quraisy dinya di pembaratan su Allah na ay pendapat kasi sa geng kaya mama ay na pia makatuna su Allah. Gusto mga ulama na namiyaw pakatsiran sa sadya tawa pumtunin su Rasulullah na aya iftairanun na Muslim anta ka kafir na patut ang mabunu aging kuto mama ging kuto tao apumakatu si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naging kaya tao nga siya kini na patut akabunu asang kaya mama ka pagait unen su agamatanu su qadnatanu rabbul alamin na napatut suka bunu aki ini sebab sa gid ni masusuatanu ang kaya basta tanu mga ridui tanu sebab sa de akeleran ang mga mama ay pinindigilan su agama sa gid ni panakapakato ko Amerikano sa medutano si kuagamatano uay kantano kapagedeti o pimbarang nasyon si sangka dunia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.